mga kagwang. Dagdagan ko ng freon itong sasakyan namin mga kagwang kasi mainit na masyado mga kagwang sa loob mga kagwang. Parang ano, wala na talagang lamig mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang. Bumili ako kanina ng ano mga kagwang. Ito mga kagwang oh. Para sa ano mga kagwang, yung freon mga kagwang. Ito yung gagamitin ko para dito mga kagwang. Yan siya. Ito yung ano, buksan ko mga kagwang. Itong L, may L. Wag itong isa. Itong S, parang high yata ito, high at saka low. Ito yung buksan ko mga kagwang, tapos i-connect ko ito mga kagwang. Yan siya. Kailangan talaga mga kagwang, naka-andar yung sasakyan mga kagwang, tapos kung pwede i-full yung ano, yung sa aircon mga kagwang. Mga kagwang. Mga kagwang. See? Kailangan mga kagwang nasa green. Okay na nasa green mga kagwang. Kalagay dito sa green field. Yan o. Ganun lang kadali mga kagwang. Tapos balik na itong ano. Itong takip niya mga kagwang. Right. Check natin sa loob mga kagwang. Alright, malamig na. Malamig na talaga mga kagwang. Alright. Okay. Malamig na mga kagwang. Right. Patayin ko na. Ayos mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.